naman. Sukat-sukat. Tutok na ito. Ang yero. Dalaga ng pata. Mais. Mais. Kulay violet. Yun ang nagdala doon. Inaabangan ko na yung mga kuwit na yun eh. Yun talaga yun eh. May tintara pa lang. Ang daliri ngayon. May tintara. Ano ba nila yun? Wala. Ngayon pa lang na ano. Ngayon lang may gumawa niyan. Right. Matagal pati mabura yun. Hindi na mabura. Diyan ang pangmalak. Oo. Ako na. Nakalata tumingin sa video eh. Baka natin makakali pangatlong buhay. Wow. Si Bicolana girl mga kanuli ay nasa school. Mamaya, andito yung mga alas 5 yata. Ginagadot. Ano? Talaga? O, diba tingnan mo? Ayaw ba yun, mga audience? Tamang-tama yung ano, tingnan mo, tamang-tama yung photo. Piratang malulupit. Tawag na pangmalakasan. Pag ikaw may gawa nito, ba't ganyan? Hindi gano'n. Okay. Isa oras. Hindi na okay.
Hindi na. Apakan? Kaya yung sumpa. Dupli. Ha? Tutupuin. Dili cakes. Undag na. Naku, nabidyo mo pa naman. Naku, may ulok yun. Sigurado. Apunta. Pasiguro. Atin dyan natin yung suso. Hindi na, ibuwit mo ba? Bigay na ng ano?
at umakyat ang Papa ni Bicolana. Lalagay na lang ang makuha ng yero. Siguro mas sa kabila. Karas ka lang dun. Can see the light.
na kami. Si Aba! Ano ba yan, Aba? Init. Sa damit.
mata ko. Nalagyan na siya. Na! Ayan. Mag-ama siyang umakyat. Mabigat ako eh. Guwapa? Guwapa, ano? Ang lupit. Mga bata ko. Diba? Ang lupit mag-ama.
Saan mo ah? Bata, kadagpamit na si Bayaw. Ayan, pabili ng Coke. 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 Yung isang, ano, yung Royal ando sa kabila kasi inihiya yung tatay ni Bicolana. Aral soft drinks. Wow. Wow. Masarap, Kadalawa nga ako ng mais. Kadalawa akong, tawag dito, putol. Masarap. Tamis. Tamis nga. Yung ano niyan, yung matigas yung isa, di ba? Dilaw. Dilaw, ano? Ay, may papatindi. Yung dilaw kasi ginagawang patuka kasi. Ah. Lighay pa. Sarap. Sarap kayo. Ano kaya ang unang lulutuin sa kusina ni Bicolana Girl? Abangan nyo yan. A. Kambing. B. Goat. C. Cow. Cow. Si cow. Si cow.